So, hayon na nga mga kabeks at malapit na ang pasukan, ngunit marami pa rin ang nagtatanong kung magkakaroon nga ba ng face-to-face uh, -face learning or yung gaya ng dating ginagawa ng mga bata na pumasok, pumapasok sila araw-araw sa kani-kanilang mga high school or online and modular ba ang gagamitin. So, eto na nga masasagot na ang inyong mga katanungan at sana after ninyong mapanood itong video na to ay magkakaroon ng kaliwanagan ang inyong mga pag-iisip tungkol sa kung ano ang mangyayari sa taong panuruan 2020-2021. So, stay tuned lang para ma-update ka at masagot ang inyong mga patanungan So, nito nga lamang Martes ng umaga uh, sa isang uh, press briefing na inere ay pumayag na si Pangulong Rodrigo Duterte na magkaroon ng limitadong face-to-face -face, uh, classes sa mga lugar na Modified General Community Quarantine or MGCQ Laureus Areas kahit na may umiiral pang coronavirus disease or COVID-19 sa Pilipinas. Ang mga MGCQ Loris areas ay yaong mga lugar na hindi nabanggit ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa listahan ng mga Modified Enhanced Community Quarantine or MSCQ, General Community Quarantine or GCQ at Modified General Community Quarantine Medium Risk or MGCQ Medium Risk noong ika-15 ng Hulyo ang desisyon ni Duterte ay lumabas batay na rin sa isinumiting proposals ni Department of Education Secretary Leonor Magtolis Briones na nagsasabing hinihingi na ng mga local government units or LGUs at international schools ang pagkakaroon nga ng face-to-face -face learning. okay So, ayon kay um, Briones, Magkakaroon ng limited face-to-face -face learning sa mga lugar na um, zero level sa hawaan ng ating uh, COVID-19. And then, yung mga local governments or yung mga lugar na declared as low risk. So, sila lang yung mga magkakaroon ng face-to-face uh, -face learning. At agad namang pumayag si... Duterte sa proposal ni Briones, kahit na noong una ay sinabi niyang hindi magkakaroon ng face-to-face -face classes hanggat uh, walang bakuna, okay? So, ayon pa kay Briones ay maglalatag naman daw ng ilang health protocols bago magpatupad ng limitadong face-to-face uh, -face classes para maiwasan ang hawaan ng nakamamatay na COVID-19. Magkakaroon anya ng inspeksyon para matiyak na masusunod ang mga alituntunin, okay? Maiisasa rin daw ng uh, physical na klase or masosolusyunan ng... Um, face-to-face -face classes ang problema sa online learning dahil hindi lahat ng pamilya ay may digital equipment gaya ng smartphones or computer. So, ayan na nga, hindi naman lahat ng pamilyang Pilipino ay merong smartphones or computer na gagamitin para sa online learning. At kahit pa meron tayong smartphones, eh alam nyo naman ang Pilipinas, hindi lahat ng lugar dito ay um, Maganda ang internet connection dahil yan ang talagang uh, pinoproblema nila. Uh, actually, madali na lang solusyonan sana yung problema sa mga gadgets. Pero, ang matinding problema dito ay ang internet connection. Para sa mga maliliit na silid-aralan, hindi raw basta-basta pwedeng bumalik ang mga mag-aaral sa mga uh, eskwelahang ito. At uh, papayagan lang ang hanggang sampung estudyante at dapat din daw ay handa ang mga LGU na magbigay ng pinansyal na tulong uh, sa mga paaralan dahil sila naman ang humingi ng face-to-face -face classes. At um, pagpapaliwanag pa ni Briones ay hindi naman magiging araw-araw ang klase gaya nung mga ginagawa natin noon na pumapasok yung mga mag-aaral ng limang beses or from Monday to uh, Friday pumapasok sila sa si school pero etong ang limited face-to-face -face learning ay isa hanggang dalawang araw lamang ang kanilang pagpasok sa eskwelahan at um, magkoconcentrate sila doon sa pinakaimportanteng competency na dapat matutunan ng bata. At nito nga lamang uh, mga nagdaang buwan ay uh, gumawa na ang Department of Education ng mga MELC or the milk yung tinatawag nating most essential learning competencies. Ano nga ba itong most essential learning competencies na sinasabi natin dito? Ito yung mga uh, competencies na pinili lamang ng mga ng Department of Education yung pinakaimportanteng competency na dapat matutunan so ng mga mag-aral. So dito lang magko ngayon yung mga mag-aaral natin. Ito yung kanilang pag-aaralan. Okay? So hindi naman daw magiging araw-araw yon uh, one to two days lang per week. Okay? So, ano nga ba ang uh, ano nga ba ang tinatawag nating limited face to face classes. Okay? Para um magkaroon ng kaliwanagan ang inyong mga pag-iisip, ang inyong mga katanungan, ang limited face to face classes ay gaya ng sabi kanina ni DT uh, gaya ng sabi ay uh, limited lamang sa mga lugar na uh, LORIS assessment sa COVID-19 at sumusunod sa health requirements ng DepEd at DOH. Okay? Hindi gagawin ito buong linggo. So 1 to 2 days lang. Ang mga session ay um, under MELC lang yung mga competencies na tatalakayin. Okay? Ano-ano ang mga kondisyon sa pagpapatupad ng limited face-to-face -face classes? Okay. papayagan lamang sa mga low-risk areas or mga nasa ilalim ng MGCQ, uh, ngunit case to case basis pa rin ito. So magkakaroon pa rin ng assessment. Okay? Maaari lamang simulan sa Enero 2021 kasunod ng masusing paghahanda ng paaralan. So maliwanag po 'yan, January 2021 pa lang. So that falls Uh, and their third quarter. So, from first quarter at saka second quarter, ay walang face-to-face -face na mangyayari, kundi online learning at modular learning approaches lang ang maaaring gawin ng Department of Education. So, maliwanag po yan. Online at modular learning approach ang gagamitin ng first and second quarter. Okay? Magsasagawa pa rin ng pilot testing at joint inspection katuwang ang National Task Force Against COVID-19 at mga lokal na official ng DepEd bago magpatupad ng limited face-to-face -face classes. So, masusi pa rin or dadaan pa rin sa butas ng karayom ang mga paaralan na magpapatupad ng uh, tinatawag nating limited face-to-face -face classes. Hindi ganoon kadali mga kabecks. So, masusi yung pagdadaanan nila. Magkakaroon ng matinding evaluation. So, handa ba yung school para magkaroon ng uh, limited face-to-face? -face? So, madaming mga dapat i-consider Okay. Ano-ano ang mga requirements para sa limited face-to-face -face learning? Okay. Dapat ang lugar ay ma-assess na law risk area ito. Okay? Handa ang mga pasilidad ng paaralan para sa limited face-to-face -face learning. Ibig sabihin, kompleto ang pasilidad ng paaralan, most especially yung hand washing uh, facilities. Meron dapat tayong mga hand sanitizers, may thermal scanner. Um, ang mga bata ay may roong uh, face shield or Um, tawag dito yung face mask, mga ganon ang mga bata, not only yung mga bata pati yung mga teachers okay? meron tayo yan, at sya ka yung uh, isang pinakamainam na nagviral na photo sa facebook, yung parang meron silang mga harang-harang uh, sa bawat um, upuan ng mag-aaral, meron silang harang na mga plastic Ayan. makakatulong kasi ang mga yon para maiwasan yung pagkalat ng Uh, virus. okay? Masunod ng paaralan ang minimum health standards ng DOH at ito ang pinaka requirement para magkaroon ng limited face-to-face -face learning. Yung LGU natin or yung local government unit natin. Handa ba ang local government unit natin na suportahan ang paaralan sa pamamagitan ng pinansyal na um suporta sa kanilang pangangailangan para magkaroon ng face to face okay kaya bang suportahan or kaya bang magbigay ng pondo ang local government unit para magkaroon ng mga facilities para sa face to face learning okay so ang pinakamatinding hamon ngayon dito ay kung paano sila maka acquire ng mga kagamitan para sa paghahanda sa face-to-face -face learning. Kasi kung tutuusin, kung yung school lang ang magpro-provide sa lahat ng ito, ay mahihirapan yung school kasi nga um, hindi lang naman hindi lang naman yun ang ibinabadjetan ng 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 school sa kanilang mga MOOE. Marami pang mga pangangailangan ng school na kailangan nilang gastusan at hindi lang yung mga facilities ngayon na na kailangan. Okay? So matinding suporta ang kailangang ibigay ng local local government unit para sa mga paaralan na ito. Okay, so maliwanag po na magkakaroon lamang ng limited face-to-face -face learning by January at wala po ngayong August 24 hanggang December. So manatili tayo sa ating modular at online learning ang mangyayari sa pagbubukas ng school year na ito. So hindi ko alam kung safe ba magkaroon ng learning face-to-face uh, -face learning. So malalaman natin 'yan. Um sa mga katanungan ninyo tungkol dito ay sana nasagot ko para mas maliwanag na. So, hanggang sa muli, ito, mo, ito po si Ma'am Chichay. At keep safe everyone. Kapag hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, magsubscribe ka na. At click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga um, ginagawa naming mga videos, mga katatawanan, uh, mga balitang mga ganito. And... Sa, sa mga buhay-buhay namin. Okay? Good vibes lang tayo. This is your Bex at your service. Good morning!